Gamit tayo ng stand. Hala, paka-live ko naman. Ano to? Live update. Isin natin yung stand. So, magantay tayo ng viewer. Ay. Mag-antay na tayo guys ng viewer. Hi guys, Merry Christmas and a Happy New Year. Wait. Private to public? Wait. Wala, di ko tanong. Eh, meron pala. Kala wala. Nagulat ako. Baka live naman kasi. Shoutout sa ating 2 viewers. Merry Christmas and a happy. Sana all happy. Happy New Year. Kumusta kayo guys? Hello po. Frankie Coles. Watching from Hamilton, Canada. Ay, nag-video call si Tin. Justin Joy. Pupunta sana yun dito. Kaso wala. Busy pa. Merry Christmas po and Happy New Year. Shoutout sa ating 11,000 billion viewers. So yan, nandito ako guys sa kusina. Sa aming kusina, yes. Mamaya lilipat tayo doon sa may namin. Kasi may radyo sa kapitbahay. May radyo. Yes, may tugtog. Hi guys. Mag-comment kayo guys. Magla-live update tayo ngayon. Yes. Kausapin niyo ko. Merry Christmas po, Jorel Layson. Malakas po ba yung boses ko? Mahina. Tolits TV, shower out po. Sumwelda ka na ba sa YouTube mo? Wala pa po. Wala pa tayong sahod sa YouTube. Pero baka soon. Kasi soon. Elmar, shower out po. Shower out sa inyong lahat. So yan, wala lang, matutulog sana guys. Kaso ayoko. Mag-live na lang tayo, mag-live update tayo kasi matagal-tagal ako walang vlog, 'di ba? Wala tayong ganap. Wow. Frankie Coles. Parang ngayon lang kita na encounter. Shoutout po sa'yo. Nilipat sana ako doon, kaso nga may tugtog. Bakit ang tagal mo na may mga upload, diba? Tsaka monetize mo. Hindi pa. Kasi nga yung TIN number, yun yung hinihintay. So, meron na tayong TIN number. Tapos pinapayos ko pa. So, yun yung yung balita. Doon sa ating TIN number. Meron na, nakakuha na tayong TIN. Tapos, pinapayos ko na lang yung aking channel. Ang tamlay kausap. Char. Shoutout po, Ermino. Ay, alam ko na. Gamitin na lang natin tong stand. Tapos, dapat ganito siya. Tapos, tayo. Maggagala tayo. Gagala tayo, guys.
Tagal na ako nakasubaybay kaya Noli at sa'yo naman tahimik lang na nanonood. Ganun po ba? Thank you very much, Frankie. Ayusin lang natin. Ayun. Let's go! Yo, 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 yo. Diba? May tugtog sa kapitbahay. Narinig nyo ba? Wala si mama eh. Nasa, party ng BHW. Ay! Oo, BHW. BHW. Yan, si Tita Jean. Oh. So, dito ako tumatambay sa may upuan. May upuan kasi dito. Guys! Talk to me. Siguro busy ang lahat, 'di ba? Kasi nga maraming events. Maraming party. Maraming ganap. Ganap sa buhay. Merry Christmas and Happy New Year po, Jeric Barkila. Happy New Year. Puto ka na. Sa New Year, magsisilabasan na yung mga motor na walang lisensya. Yes. Mga motor na walang lisensya. Shoutout po Roger Foleros. Shoutout sa family Foleros from Bulusan. Sorsogon. May yung Bulusan, matnog bulan, di ba? Charot. Jean Victorio. Shower out po. Shower out sa ating 16. So, saglit lang to guys, na pag live ko, lang to. Update lang kasi nga, matagal-tagal ako walang vlog. 'Di ba? So, live na lang ako. 'Di ba, Dudoy? Ay! Basta kasi yung upuan. Ay, Dudoy, no! Basa yung upuan, syempre hindi tayo makaupo ng yan basa. Di ba? Dinumihan mo na ako, Dudoy ko. Basa yung upuan, tsaka dumi. Doy! Duman ka na, Duman na. Kuko ni Japper Sniper, shower out po. Happy New Year. Susubaybayan ko kay Kuya Noli, yung una ko nakita sa panagkit. Sutulungan ka. Ganun po ba? Sorry. Thank you po. Dudoy ko. So yan, pupunta sana dito si Christine. Si Tin. Dudoy ko, wag naman. Si Christine. Kaso, naubusan siya ng pera daw. Wala na siyang pamasay papunta dito. Yes. Wait lang, Dudoy ko. Mamaya ka na. Mamaya na. Happy New Year. And Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Walang tao dito. Malungkot. Char.
may ganap naman dito yung party. Dudoy. Yung party ng ng Manahaw dito sa amin, yung dito sa compound. Nung December 25, may party kasi, nag-second kami sa, ayun nga pala guys, na, di ba yung linag ko nung gagawa ng Christmas tree, nagawa kami noon kasi hindi ako na naka-vlog. Kasi bira lang ako tumulong, charot. Nag-second yung purok namin sa parol, tsaka sa Christmas tree. So, malaki-laki din naman yun. Dudoy ko. Dudoy, mati. So, malaki-laki din naman yun. E di, ginamit namin panghanda. Pasaway. Ginamit namin yung pang party. Dito, sa Manahaw. Dito na like, ay! Yo. Lola. Punta tayo kay Lola. Kuya Pado Vlogs. Shower out po. Heal Daria. Ha? Ano la? O, maano ka? Raman la. Ha? Makumusta ako la sa iyo. Maano? Makumusta. Kumusta sa inyo? Hi ka Lola, hi. Iyon ni ako? Ayun la tabi. Oh, hi na Lola. Hi na sa viewers. Live. Naka-live tayo guys. Lola, hi. Sabihin mo. Sa mamay mo konsiday na nag-kuyan sa cellphone. Di man tabi Lola. Sabihin mo Lola, Happy New Year. Ano? Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year? Si Konseng? Ora man tabi Lola. Ha? Di man tabi. Makaburingan kay Lola. Di ba guys? Huwag po kalimutan mag-like. Love. Happy New Year. Mata nga, bagong taon na ano? Di ba man tabi Lola? Ano pa sana ko yan la? 30 na tapos na kandisyon. 29 ngunyan Lola tabi sa aga ano? Kambyunan. Pirana, 2,000 pirana. 2024. 2024 na. Opo Lola. Pero Lola tabi bako pa man sa aga. Hindi pa bukas kasi nga ano Lola, 30 pa lang bukas. La. Okay, magtagalog. Akala ni Lola 2024 na bukas. Mamaya daw gabi. Ngayon sa konsepsyon, maano kita dumang ka lode, madumang kita. Tengi ba ngaya kita nagadan? Agtitius ngaya ito. Dahil man tabi lulang kontak, duman. Kaya ito dahil Diba, guys? Yun. Nandito tayo sa house ni Lola. Merry Christmas po, Donnie Oliver. Mr. Shy Guy. Si Lola. daw ninda? Ako tabi, Lola? Yes. Happy New Year. Magtanong kayo, guys. Wala yung natin, yung iba nating viewer. Siguro busy. Kasi nga, di ba?
Busy talaga ang lahat. All people are Dahil ka busy. magpamidbid, dahil ka mamidbid. My name is Kathleen Pejeda Bonico from blank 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 4508 Philippines. Ay, mali. Region 5 Philippines. Albay, Region 5 Philippines. Happy New Year po, Agape Sanor. Yo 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 yo. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Ilang taon ka na? Naalala ko tayo lola ko, Idol PG. Kailan pupunta si Idol Kuya Nali? Wala pa po, Kuya Pado Vlog na wala pa ko, wala pong sinasabi si Kuya Noli. Kung bibisita, siguro diba, mahilig yun mag-surprise. Pero, hindi natin alam. Diba? Happy na birthday mo pa. Ang kampanay, tuloy ang nagising. Lala, Romnick Gomez, shower out po from Bacolod City. Thank you, Seraphim. Yo, yo, yo. Love, love, love. Like. Share, char. Subscribe. Ano la? Malabo ba guys? Malabo. La. Psh. Yo. Si Lola man. Seryoso si Lola. Ang seryoso ni Lola. Ako nanti ka na anak ni Nono. La. Mamay konseng nanti, bakit hindi kayo nagtuloy Magkakaroling ako guys. kay Lula? Happy New Year, ihaganyan lang tuloy kay Nali pa kami magtatanong kung kailan yung mag-upload. Ay, dapat ituloy na ni Kuya Nali yung bahay mo, Idol BG, para mas maganda tingnan. Sana mag-sponsor sa'yo para buong bahay mo magawa, diba? Ewan ko po, hindi ko alam. Pero balak ko naman yan paayusin na bahay namin. If, diba, magsahod na din naman. If magsasahod na, diba, paayusin natin yan. Mga viewers mo kasi wala ka upload lagi at bira din mag-live. Opo, ang sorry na, kasi, baka after ng graduation, baka magtuloy-tuloy na yung upload ko. No subscribe. Ken Kade, shoutout po, new subscriber from San Diego, CA. Happy New Year po, Bong Favorada. Happy New Year. Ang kampanay, tuluyang nanggigising upang tayo lahat ay manalangin. Nung nga rin pala guys, nung simbang gabi, isang beses lang ako nakapagsimba. Yes. Kasi, that time, gumagawa kami ng parol, yung sa competition. So, hanggang 12 midnight. Inabot kami ng 2 AM, kakagawa nun. Tapos gabi pa yung ulan. Gising na yung magsisimbang gabi, kami wala pang tulog. Donnie Oliver, namiss mo si Hanali? Yan, kailan birthday mo? Sir Donnie, matagal pa po ang aking birthday. September pa. Kuya Pado, opo, sana mag-monetize na ulit. Sana ma-monetize na ulit yung channel ko. Para 'di ba?
hindi masayang yung mga upload ko, yung mga live. Kasi doon yung revenue. Ang kampanay. Bang kayo nagtindang sila mag-agi. Si Lola. Lola, hi! Happy New Year! Lola, sabihin mo tabi, Lola, Happy New Year! Merry Christmas! Guys, where na kayo? Where na? Shoutout nga pala kay Kuya Nolly sa Team Paway. Kay Kuya Gacho. Kay Kuya Vince. Kay Kuya James Reed. Kay Ate Mali, shoutout po. Kay Ate Rika, shoutout. At basta sa Team Pahuway. Ang kampanay, tuloy lang ng gigising. Tapos na pala yung simbang gabi. Okay. Outfit check. So yun guys, magtanong na kayo kasi baka matagalan pa bago ako ulit mag-live. Tanong, question, nung nakaraang ano, kasi alam naman isa-isahin ko, 'di ba? Yung mga nakaraang ganap. So magtanong na lang kayo para yun yung sasagutin ko, 'di ba? 'Di ba? 'Di ba? Ladups. Ladup. Sabi ni Kuya Pado, parang wala daw problema. Ladups. Sana nga, wala na lang. Sana wala nang pasok. Charot lang. Malapit na naman, pasukan. Hindi pa nga na-enjoy yung bakasyon. Kulang ang bilis ng oras. Ang bilis ng mga oras. Ang bilis ng araw. Ang bilis. Bitin. Ay, wala pa rin kupas ng ganda mo. Mula lang na-vlog ka ni Nolly. Sinabaybayan ko lahat ng vlog sa'yo ni Nolly. Happy New Year po! Happy New Year, Erenio Di Gracia. Di Gracia. Shout out, Randall Garcia. Shout out. Sayang, nung 24 na gabi, nung 24 na gabi nagtinda ako. Nung 24 na gabi, dapat nag-online caroling ako sa inyo. Diba? Online carol. Tapos, Gcash na lang. Kasi wala tayong dollar sign. Pag nakasahod ka na. Opo, pag nakasahod na tayo. Pag nakasahod na tayo. Wala pa tayong sahod eh. Diba? Adila! Hello. Ano? Ano pa? Question. Question na kayo, guys. Guys. Agdahan naman nindo ako. Hello, Kathleen. Happy New Year. Happy New Year, Sir Isaac Malinaw. Sayang wala ka pang ads. Kumusta lakad nyo sa BIR? Okay na po yung TIN number. Opo, okay na po. Yay! Thank you sa tumulong.
Yes, kasi 'di ba? Pag wala yung suporta ng iba, hindi mo yun talaga maano kasi kailangan mo ng tulong eh. So, thank you kay Kuya Nolly. Dahil he's always there for me, for us. Dodo na. Dodo na bibi ko. Ang kampanay. Tada! Sana all maganda pa din. Kumupas na yung ganda. Dudoy! Stop! Don't talk to me. Stop. Don't talk to me. Nakuin mo. Guys. Pwede pa po ba mag-online carol? Di pa naman tapos yung December. Napadala mo na ba sa YouTube din mo? Na-confirm na ba? Yun nga po yung gagawin. Yun po yung gagawin. Pinapaayos ko pa. Opo. Pinapaayos natin guys. Arnold Baliat. Shower out po. O sige, tanong ilang taon ka na eh. Si Lola, 90 years old. At magna 91 na naman si Lola. Next year, February 12. Malapit yun sa araw ng mga puso. Ako? Magdidipon ako guys next year. Kaya mag-iipon pa lang. Pagpatak ng January, magsisimula na ako mag-ipon. Kasi, next year na ang aking debut. That's our legal age. Diba? O, tanong. Layo natin. Tanong. And the question is, papadalan kita ng 200. Pamili mo ng lechon manok. Pang ulam mo mamaya. Gidi! Hala! How? You can message po on Messenger? Seryoso? Di ka po ba nagjo-joke? Christmas naman, diba? Lala. Miss Flower Vlog. Shower out po. Hi. Joel Cornejo. Hi. Happy New Year po. Happy New Year to all of you, to all of us. Ting-ning-ning. Hi! Malinaw po ba ako sa camera? Nakikita po ba yung nunal ko sa pisngi? Char. Gcash. Hala. Kasi, wala po akong Gcash. Hindi pa kasi yun, fully verified. Ma'am, Sir Isaac. So, ang ginagamit ko pong Gcash ay sa tindahan. Yes po. I-type ko na lang po yung messenger ko ba? Okay, messenger ko na lang.
Kasi nga, ay, hindi ako makapag-comment. Ganun. Merry Christmas po, Ansiana Vertusio. Happy New Year po. Donnie Oliver sabi niya. 18, wow, sana all. But may haha. Ha. Manolito Hardin. Merry Christmas and a Happy New Year po. God bless. Do you still remember me? Joel Cornejo. Siguro? Yes? No? Maybe? I don't know. Char. Do you still remember me? Magpaano ka po? Ipaalala niyo po sa akin, Sir Joel. Aray ko, Joel. Di ba may ano yun? Yung memes na ganon. Opo, sir. Malakas from California. I didn't remember po. But Sir Joel, this is my mic. Char. Sir Joel, hindi ko po maalala siguro. Ewan ko, baka maalala ko siya pag pinaalala mo. Sir Donnie, opo, malakas po si Lola. Kasi nga, basta dati, si Lola, nung talagang matalas pa yung memory niya, napakatalas pa, kinikwento niya sa amin yung dating buhay, yung war, yung mga ganap. Kaya kami parang medyo may alam kami sa Pero hindi naman yung medyo may alam lang kami ng konti sa mga naging buhay nila noon. 'Di ba? Kasi lalo na sa mga kinakain nila walang mga pampalasa ganun. Kaya malakas pa si Lola ngayon. Sayang baka pag-send ko di mo maklaim. Need po kasi, Sir Isaac, kailangan po sa messenger kasi isi-send nyo po sa akin yung reference para maklaim ko po siya doon sa tindahan. Kasi sa tindahan po ako gumagamit ng GCash eh. Kuya Joel, coming from Kuya Noli. Baka kasi iba yung name mo po noon. O iba yung gamit mo. Hi po, Monary Monsada. Merry Christmas and Happy New Year. Makbal, Happy New Year po. Ate Kat. Ari Kari. So, yon, back sa aking kwento. So, yon, yung mga boy nga noon. Ganon. Tapos si Lola kasi, nung nasa 80 plus na siya, lagi siyang gumagawa ng like nagtatanim. Marami siyang tanim ditong herbal. Ganon. Yung mga gamot na organic. Yes. Yung mga organic na, mga dahon-dahon lang. Like lagundi. Mga kung ano-ano pa, yung esensyang buhay. Yung mga nilalaga, iniinom, tapos ang papait. Yon. Tapos lakad bulan. Ewan ko kung anong tawag sa inyo. Pero yun ang tawag dito sa amin. Mga lakad bulan. Ano pa ba yun? Basta guys, yung mga ganun. Kuya mo na. Happy New Year. Kuya mo na. Idol Bigman inspiration ka na sa buhay. Sino po? Family? Amantago. Joel. Pa-mysterious. Merry Christmas and a Happy New Year to all.
Ken Kade, thank you po sa live stream. Alis na ako. Happy New Year. Sige po. Take your time. Amanda Go, ano ba nangyari? November, October. Hi po, Sal from Las Vegas. Las Vegas. Ay, si Sir Isaac Malinaw. Dun po talaga sa Messenger. Kasi wala akong GCash, hindi pa talaga fully verified yung GCash ko. Okay, Katini, paayos mo yung GCash mo. GCash number mo sa marunong para kung may gusto magpadala sa'yo, magpatanggap agad. Yun nga po gumawa ko, 'di ba, ng GCash. Tapos, pangalan ko yung ginamit ko. Hindi pa ako 18. Hindi pa siya fully verified kasi kailangan ng ID. Si mama, dapat daw si mama. Wala naman si mamang ID. Oo, wala siyang ayos na ID. Maliban sa 4-piece ID, yun lang. Pag kasi, yung ginagamit ko talaga, yung GCash ng tindahan. GCash ng tindahan. Diyan lang naman yun sa baba. Yo. Sige, subukan natin ngayon. Sana matanggap mo. Ayan. Yeah. Ngayon. Press. Joel. Kasama nila Kuya Noli. Sino po? Yung asawa po ni Mami Mali. Yun ba? No. Sino pa yung kasama? Kasama kayo ni Kuya Noli pupunta dito. Yung kasama si Ate Rika. Po. Yes or no? No. Very wrong. Very, very wrong. Yay! Ngayon na binibigay ko mo 200 lang pang lechon manok. Okay na po yan. Dagdagan ko na lang po. Kasi ang lechon manok dito is 300 plus. Daragdagan na lang natin. Shoutout po Ronnie Monterde. Pero hindi ako nito makano kay Joel. Aray ko naman Joel. Thank you po Sir Isaac Malinaw. So yan. Oh, alam niyo po kung saan kayo mag-message. Alam niyo na po ba yung aking messenger account? Hindi ako pwede mag-comment, no? Hindi ako makapag-comment eh. Comment. Kathleen Pejeda Banico. Yun. That's my messenger. Joel. Pa. Wala laaram. Ha? Di ko tabi ilalaram. Ano?
Di ko po aram. Di ko po aram. Baka nag-arok. Nagsigid tabi, Lola. Siret. No. Kailangan may premyo. Char. Wait. Wait lang. Papamoto Adventure. Merry Christmas po and Happy New Year. Ikaw bang bantay kay lola mo? Hindi po. Ano lang, pumunta lang ako dito kay lola. Bumisida. Makitambay. Oo nga, di ba? Yung long hair, yung kasama ni, asawa ba yun ni Ate Mali? Sabi niya first met with Rika eh. So, yun yung first met namin ni Ate Rika. Apo, si Lola. Oh, ay, nahiga si Lola. Nahiga si Lola. Nakapungkara si Lola. Hello po, Bong V. From Sydney. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Pag maalala mo, mayroon kong ano pang clue? Kasi yun yung clue. First met with Ate Rika. Joel. Sino pa kasama nila? Yun, ang pumunta lang dito si Kuya Nolly, si Kuya Vince, si Kuya sino lang, ayun, ang pag-ano ko sa kanya kasi James na pula, yun lang. Oh, yun nga. Asawa. Yun ba yung Joel? Kasi nga, sabi niya, first met with Ate Rika. Eh, di ba kasya yun? Mysterious. Di ba? Malimutin mo kasi, hindi ko naman hindi ko po siya kilala. Like, hindi man kami alam yun, nagtiinuhan. Yung The Dreamer. Yun ba? Oh, sabi ko na nga eh. Kasi, Kuya Nilo, di ba kanina ko pa sinasabi, baka yung asawa siya ni Mami Mali, di ba? Oh, ba't sabi niya no? No, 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 no. Hello po, Rodolfo. Happy New Year, LCR ko. Shout out po sa inyo. Something na pinapaabot na. Something na ipinaaabot ng may question mark. Sponsored by Johnson's. Sponsored by 555 Sardines. Loading ako. Yes, katasawa natin Mali yun. Yung magaling kumanta, parang rockstar. Si Kuya Joseph. Oh, bakit yun, Joel? Joel. May ads ka na ba? Bakit bira ka na naman? Sir Rodolfo, wala pa po akong ads. At, yon, bira po ako mag-upload, bira ako mag-live. Ngayon lang ako, puti nga naisipan ko mag-live ngayon. Actually, pinaplanuhan ko na talaga. Christmas mag-live ako. Kaso nga, busy ako kasi nagtrabaho ako sa Legazpi.
Tapos, yun. Ay, bigla nag-relap yung watching from Dublin. Barley cream, no. Shower out po. Yo, yo, yo. Diba? Ang swerte ni Kuya Noli. Diba? Ay, Lola. O, Lola, tukawan tabi. Lola. Tukawan na tabi lang. At may mga map. Ano la? Ano la? Ano tabi la? Ano na gari mo po mga mapula. Wala man tabi, Lola. Uli baga. Sa ano pa, Lola? Sa ilaw. Tapos, yung ano. Gari Patagtawa ubang pa. Hindi, ngayon lang, nung Pasko lang ako nagtrabaho. Totoong pangalan siguro yan ni Joseph. The Dreamer. Kamusta niyo? Ingat. yung Joel ba? Yun ba yung ano, Joseph talaga? Nabigyan ng mga dollar sa family mo na kasama. Hindi. Ata. Kuya Henny. Kasi ano yun eh. Danny yun eh. Danny. Amado ba yan siya? Kamukha umbisi sila lang. Kasi po, Mona, ano lang, mana-mana lang daw po yan. Kaya, char. Ayun nga. Sabi, ang swerte ni Kuya Noli, no? Kasi yung yo-yo-yo niya, yung ano niya, meron ng sayaw. Di ba? Yo-yo-yo-yo-yo. Charot. Ako lang natutuwa. Lola, hi ka. Hi. Sabihin mo, Lola, Merry Christmas and a Happy New Year. Isiyanta naman ko ng Merry Christmas. Sinda tabi, Lola. Mga viewers. Na-miss ko si Bicola nag-girl si Kuya Noli na magkwentuhan. Mag-vlog together. Di na kasi napunta si Kuya Noli at sa kanila kasi opo, may mga Merry Christmas and a Happy New Year. Oh. Busy po kasi si Kuya Noli. Donnie Olivar. Joel. I live in the... Si Tito Danny ka po ba? Danny. Iyo nga. Yeah. US. Hindi ko magbukas sindan lumang ang cellphone ni Dama, iling daw kita dyan. Opo, Lola. Iling kita? Opo. Ano, Dahil tinatanong, makilitra dyan kay Merry Christmas. tinatanong ni Lola kung nakikita nyo daw kami pag binuksan nyo daw yung CP nyo. Sabi ko, oo, kasi nga, hindi man kayo nakikita ni Lola. Kasi, siguro yung ano, pag, video call, pag yung mga family, mga Sara isa kamag-anak. ito. Ano sabi, Lola? Oto, sara isa ito. Ay, na ito. Tinuro kayo ni Lola ng stick, oh. Ah? Merry Christmas daw. Ah, ina ito supigiling Po, ko. Lola. Baka si tatay siguro yun. Yung long hair. Siguro. From US daw. Taga US. Sir Isaac. Sabi niya, di ba, oh, I live in the US. Diyan may tigiling akong tao ko sa bago dyan. Sa Lola. Hala. Wala na. Lola, baka may nakita ka, hindi namin nakikita. May hawak si Lolang ganito. Sabi niya, may nakikita daw siya dito. Dito part na tao. Tapos sila. Kaya ng Lolang nakikita. Ano, Lola? Bayan magiliw, tila sa hilanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, yan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pa sisiig, ano pa? Sa dagat at mundo, sa limoy, Sa simoy at sa langit, sa langit ng mo'y bughaw, bughaw. ang dilag at tula at awit sa paglaing minamahal, ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginingning.
Lola, ano pa ito Lola? Aram mo tabi Lola, ang kanta nindo dati. Yung mga kanta niyo dati. So ano? So mga kanta mo po dati, mga tiga kanta mo. Good morning to you. Good morning to you. We are in our places with sun shining faces. Oh, this is the way to start in new day. No pa. Day ko ito Lola aram ah. Ano pa Lola sa mga kanta mo dati? English dito to. Christian Basaka, Happy New Year, Merry Christmas. Oo, ito na iling kong tao ko. Ah, sila! Ano ito? Sisi ito. Mga retrato ito? Ano la? Ito? Ha? Ito la? Bakong tao yan? Ano sila? Oh, ito, tabi ito la oh. Aw. Ano la? Hindi ka na tabi Lola magkiling. Ta. Oh. Basta sa mga ano na drawing. Merry Christmas and a Happy New Year. Oh. Lola, ano pa tabi Lola sa mga aram mo dating kanta? Sa mga sinauna na kanta. Sa mga pangharana, Lola. Pangarana, mga harana kita. Talar na bigay ni Las. Ah, yan ba? Thank you. Ikaw po ba yung Joel na nagpapabigay ng 5? Ano ba yun? 5-5? Para sa pagpaayos ng kwarto. Yung pag-renovate. Yon. Ah, yan, di ba? Di ba? Di ba, di ba? Thank you. Thank you kayo, Joel. Kat mahal pala lechon manok dyan. Ano lang dito sa amin? Opo. Ano, 300 plus dito yung lechon manok. Ano, chooks to go. Chooks to go. Sa inyo pala, 200 lang. Tigring ding, tigring ding, tigring ding, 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 ding. Alala. Igwa kita lang. Meron tayo lang 61 viewers. Anan mga litrang an. Ano taban Lola yung comment, yung mga sinasabi nila, yung mga ano, yung mga saloobin, yung mga gustong sabihin. Mga ano da yan? Ang sabi niya Lola, mahal pala lechon manok dyan, 200 lang dito sa amin. Mahal digdi Lola sa Atoya ang lechon manok. Ah, kaya pala guys, mahal dito sa amin ang lechon manok. 'Di ba? Kung kayo nasa Manila, eh yung mga manok dinideliver pa dito. So, yung sa 'di ba, business, pag business ganon. Tapos, Ano da litson manok? O ano? ito wala. Merry Christmas po, Zernan Spedido, and a Happy New Year. Char. Kimi! La, makaroling kita. May aram katabi lo lang kanta. Caroling, mga kanta. Dada akong tuom. Ayo, along hiking mo sa... Ba't? Along hiking... Kuya Gacho! Char. Yo, Kuya Gacho. Shower out po. Shower out sa iyong family. Maano kita Lola Makaroling. Ang kampanay
tuluyang nanggigising upang tayo lahat ay manalangin. Ang bundis. Ay, Lola, posporo databe. Ha? Posporo. Puspuro. Opo. Ay, hindi puspuro nindo. Ha? Bakit? Advance Happy New Year din po, Kuya Puspuro, Gacho. ana. Belated Merry Christmas and Yes, advance Happy New Year. Puspuro. Balik na sa magagat. At padukot ka mo kan katuro ka subangge sa nindo. 48 viewers. Kanina, nag 70 plus ata yan. Nakita ko. Lahi man digdig puspuro. Tinatanong ka ni Joel kung ano daw hiling mo sa Ay, kanya. na puspuro. Ah! Anak ko lang. Kasi hindi ko naintindihan. Sorry po. Anong hiling mo? Yun kasi. Yun pala yun. So, thank you po, Kuya Henny po, ha, sa pagpa-intindi. Because, ito po, from Candon City, Ilocos Sur. Happy New Year po. Joel Teodoro. Hala! Dalawa na! Joel lang. Nagulat ako nung binasa ko yung Ilocos Sur. Dahil ka mo nakako ang puspuro. Sabi niya kasi kanina taga-US, tapos dalawa pala, Joel Cornejo, tapos Joel Teodoro. Shout po. Pag-iisipan ko, yung wish ko. Opo. Actually, lol, apo niya ako sa tuhod. Apo ako sa tuhod. Yes. Kuya Joel Cornejo. Hi guys! Suggest na kayo ng hiling. Hiling. Di ba may kanta nun? Hi po, Alamid Striker. Yes, si Kuya James na pula. Okay lang po, Kuya Alamid. Yo, yo, yo. Hala, gusto ko mag-comment ulit yung si Sir Joel Cornejo. Diba? Tas di ba sabi mo kaya Joel, na-meet nyo na po ba ako sa personal? Si Sayin maasubli ka puspuro. Si Tita Casey na. Ha? Si Tita Casey. Dahil, Hala kuya, ba't ka nilalamig? Wala. inda dahil kami nakako. Maulan po ba sa inyo? Maulan din dito pero ngayon medyo okay na. Wala nang ulan. Pero mo ng jacket sa lamig. Nilalamig. Ah! May plastic pa sa akin. Ang galing ng mga banat nyo. Ay, sorry. Ang galing ng banat. Hala, nilalong press ko nga siya. Double tap. Di ba long press yun, kuya? Kulog Ayun na. ayoko. Add as a moderator. Pukin na. Bigyan ka kanaya, ma, kagatong ka. Thank you very much. No. Chat on your page. Chat on my page. Ano pong name nyo nung nag-comment kayo sa page ko? Or ka-video call. That time na pumunta dito si Kuya Noli. You're welcome po, Kuya Alamid. So, si Lola magpapahinga na muna. Masyado siyang napagod. Yes. Pag nasa ganyang edad na tayo, mga konting galaw lang is mabilis siyang mapagod. Ano yung puti? Si Lola.
Alamig niyo na wala pa plano. Yun nga, Kuya Alamid, 2024 na. Kailangan maghabol. Habol-habol din, Kuya Alamid. Mapag-iiwanan ka niyan. Hi po, Cirilo Ginyoso. Shower out po. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year. Diba, Sir Joel Cornejo? Yududuy! Ay naku, Kuya Alamid. Huwag mo kong dinadamay. Ako, bata pa. Oh, hindi pa nagdidibu. Kayo, wala ka na sa kalendaryo. Ay, nasa kalendaryo pa ba? Wala na, walang 32 yung kalendaryo. Ay, naku. Danny Ligaspi, shower out po. Kuya Alamid, baby face lang. Merry lovely Christmas, Caitlin. Happy and love watching your vlog. Thank you po. Danny Ligaspi from Jersey, USA. Boyset. Kuya Alamid. Share ko nga lang. Kuya Alamid, may bago na naman kaming kalendaryo. May bago kaming kalendaryo. Tapos, wala talagang 32 doon. Lumagpas na talaga kayo, kuya. Batang isip. Sabi ni Kuya Gacho. Bukod daw sa batang isip, baby face. Yidi! Parang lang daw, 25. 24. Sumobra ako ng isa. Diba? Sir Joel. Yududuy! Boyfriend. Ex kasi daw kay Ate Rika. Oo. Yun kasi yung chika. Ex. Ay, nako. Shoutout po, Idol, Ordaneta family from Jensan. Shower out po sa Ordaneta family. Pinapashoutout ni Joe Merds TV. Joe Merds. Huy! Yung huy ni Kuya Alamid, grabe. Parang, may pag-asa pa ba? Kung susuko ka na, baka umulan. Baka umulan, guys. Huy, MJ, hello po. O naman, happy lang. Dapat happy lang. Diba? Uy guys, nasa na yung iba? Talk to me. Don't stop. Don't talk to me, Char. Kumusta ang Pasko mo, Miss Picolana? Lincoln, shower out po. Happy New Year. About my Christmas. Wala. Matulog. Char. Ganun naman talaga. Matulog. Shoutout nga po sa taga-Infanta kasi. Nung nung 24, yung 24, hanggang gabi ako sa leg. Nagtrabaho ako sa Legazpi. Kasi sayang naman. Glenda Batalier, shower out po sa
Infanta, Quezon. Ta-da-da-da-da. Lakay, shoutout po. Shoutout sa kabikolan natin dyan from Mandaluyong. Solid, walang butas. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Dan salamat dag-update ngayon kay Rika. Yidudoy! Ay, sina? Wala rin din si Aid. Ayun. Yidudoy! Ting sararo na kami cellphone. Ano yung cellphone mo? Ayun kay ano, kaya taba. Isay da. Wala pa $sign. Wala po. MJ Bets, Happy New Year. Ay, na si ate. From Iriga, City Camsur. Kamusta na ka ng video? Merry Christmas. Ba't ngayon ka lang nag-vlog? Ba't ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Yidudoy. Lincoln, may balak po ba bibisita si Kenali? I don't know. Maybe yes. Maybe yes. Papipiliin ko si Kuya Noli. Ganito gagawin ko. Kuya Noli, pupunta ka po ba dito? Yes or yes? Sagot. Shoutout nun. Spy, shoutout po. Oo nga Kuya Alamid, tama si Kuya Gacho. Dapat ginagalingan mo. 'Di ba? Ganun dapat 'yon. Pagising kay Rika, tulog na tulog pa. Sana nga, no? Dapat next year, 2024, sana meron na tayong ads. Shoutout po Arnold Anakan. Po. Shoutout naman po salamat Spy. Wednesday! Sapno. Merry Christmas and Happy New Year po. Erika. Ito po tayo mga idol. Ha? Ano yun? May kilala malayo na dyan ang Kagay kay Guwa, Camarines Sur. Hindi ko po alam yung mga lugar. Hindi ko alam. Okay lang. Sorry, di ako makapag-send ko yan. Surprise mo tomorrow, wish you. I love. Hindi ka dyan magpapansin. Ano po, mag-message po kayo sa messenger or sa page po. Pwede naman po kayo maki-contact sa akin sa page. FB page po, Bicolana Girl. Tapos yung profile ko po doon is yung violet, color violet. Tapos ako yun. Pabalik ads mo kapag na-insert natin. Oh, po, kaya gadyo. Oo, nailing sa luwas. So, para ka, Sir Joel, thank you po. Thank you very much in advance. Shoutout po to Isabel Sapno. Hala, huy! No. Spy. Lado. Spy as in yung spy. Ipadan siguro yan kay Kuya. Opo. Sige, go lang. Wala tayong turutot. Ito na lang. Oh. Wala tayong turutot eh. Mas maganda kaya si Ate Rika. Oo. Sir Spy. Aljen, tara. Aljen. Saan kung hindi nawala ads mo, bekla na gano'n naman. Come. Tingnan mo, may camera dito. Tingnan mo si papa mo, papa. Si papa. Mari na, parigada. Bibi? Oo nga no, diba talagang talagang kailangan talaga yun. Diba sa una meron tayong ads, monetize tayo. Tapos after, mawawala talaga yun kasi kailangan natin magbayad ng tax. Hindi naman talaga pwede yun na
kumikita lang tayo tapos hindi tayo nagbabayad. 'Di ba? That's our that's the rotation of money in our country. Ano daw? Yes. Hi po, kailan ko lang napanood ko yun ng vlogs. Late ko napanood yung vlog sa kwento mo. Galing mo mag-vlog, tama ka, extrovert ka. Sakto sa pag-vlogs. Ako kasi introverted lang sa pinili. Ramon Fernandez, shower out po. Happy New Year. Ako papiliin kayong lahat na para sulit. Yes, truth. Totoo yun sa isa. Antay mo na lang video po, Kuya Gacho. Finish project na. Yee! Sana all may project. Anong project yun? Char. Project sa school? Ay, charot. Kami kasi ang project namin yung sa school. Thesis. Oh, say hi! Say hi, Daddy! Say hi! Say hi! Say hi! Say hi! Say hi na. Say hi. My name? Oh. Introduce yourself. My name is Aljen Pogi. Si Mama po, ay si Tita Joy. Kasi Mama, tigapat ni Lola. Introduce yourself. My name? How old are you na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Si Mama po. No, Kuya Gacho. Di ba na-meet mo na si Kuya Gacho? Ayaw na. Wala tayong turutot. Yes. Parang siya nga. Basta ayaw namin kay Rika ay kung hala ako na. Magagalit sa akin si Ate Rika. Dito sa Makati, dami kami dito. Nood lagi ng vlog mo. Salamat po, mga... Opo, Lola, si Mama. Mga taga Makati. Ano ba tako ko yan? Basta arayo. Ay! Nasa Bulacan. Wala po ako sa Bulacan. Nandito po ako sa loob ng Mayon Volcano. Sir Joel, nasa Albay po ako. Yes, Albay! Albay! Albay muna! Albay naman! That's our... Ay. Parang barko. O, diba? Tapos mahina. Dentec. Dalagang magayon. Harini sa mayon. Shower out po! Si Kuya Gacho pala yun yung tinatanong kala ko ako. Sorry, my faults. Mianhe. Arigato. Si Kuya Gacho pa doon tinatanong. Ay, naku, Katbi. Grabe ka mag-expect. Sabi ko na nakakaya. Ayoko na. RX Moment Vlog. Shower out po. Sa Alabang. Sa Alabang. Yeah, catch Merry Christmas. Ay, ito na long time wala vlog mo sa Christmas. Yun ang family mo. Hindi ko lagi ng vlog. Belated Merry Christmas po and advance Happy New Year. Roberto Cañas. W. Alan Mandarang. Shower out po. Dentec. Alright. Di ba may ganda nun? Basta, hindi ko alam. Lola! Kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood. Nakikita.
Sorry guys, wala ako sa tono kumanta. Yes, kaya hindi ako kumakanta. Wala akong talent. Ano kasi, ganda lang. Charot. Oy guys, joke lang. Gwapong Sunog, official. Shoutout po. Happy New Year! OG Espino. Shoutout po. Happy New Year. Na miss. Kaganda ko. Ay, jut. Ay, jut. Galing ako dyan last week. Visiting my brother-in-law sa Naga. Naga. Ilang oras? 12 hours yung biyahe ata. Dito, papuntang Naga. Ewan ko. Hindi. Galing ka po dito. Dito ka po nag-Christmas. Arca sa Buena. Shoutout po. Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Thank you po sa pag-support. Hello, Gwapong Sunog official. So yan, Kuya Gacho, sabihin mo po sa akin kung sino yung bibigyan natin ng jacket kasi December malamig. Hi Lola! Sumisilip si Lola. Hi nako! Hello! Copy ko Blanca. This is my mic. And this is my voice with the mic. And this is my voice without the mic. LT. Ano? Grabe naman kayo, charot. Ano nga? Idol namin ng nagkasya. Hoy! Basta ha. Number 1. Rule number 1. Wala pong favoritism. Wala pong bias. Because I love them all. And I love you all. I hate biases. Yung bias, yung parang meron kang isang paborito, tapos parang yung isa, ka lang, 50-50, tapos yung isa, 100% ka. Ganun. Yung uso. Sa lola kamukha ng lola. Yun, ganun po ba, Sir Kenneth? Happy New Year po. Merry Christmas, Sir Kenneth. Pahingi naman po akong salad. Baka meron pa namang tira. Or magsasalad ka po ulit this New Year. Maki Gonzales, Happy New Year po. Tararara. Guys, sino pa may salad sa inyo? Di ko to nabasa. Sabi ni Sir Isaac, di pa yun marunong si Rika mag-vlog. Iti-training pa yun ni Kuya Noli. Magba-vlog din po siya sa Ate Rika. Then, congrats nga din po pala kay Ate Rika kasi, diba, mag-aaral na siya, college. Yes, and support tayo guys. Dentech, naka-frozen. Ganon, naka-frozen. Nakakaiba, live, ang kulit mo yan. Charot. Hala, yung sipon. Hindi na yan ngayon basta-basta. Ngayon magja-jacket si Kathleen dyan. Siya nayari na nakaka-count. Yun nga po. Sorry po kung yung iba, hindi ko pa mabigyan ng jacket. Kasi malapit na naman mag-summer. January na guys. Hindi nyo na kailangan ng jacket. Charot. Arwin Calmateo. Shower po. Merry Christmas and Happy New Year.
Where's the tropa? Etong Dentec. Bago to. New subscriber po ba? Tadadadada. Shoutout sa Team Paway sa pamumo ni Kuya Noli. Yes. So, hindi Kuya Noli. Guys, magkape tayo. Ano ka, amoy na Ano to? Ano to? Black. Itim na kape. Yung pure. Eto, asukal. Ba't ko inaamoy? Asukal. Asukal. Happy New Year, Maki Gonzalez. Naalala niyo po ba guys, si Tin, si Christine Joy, Aklan Kano, yung pumunta dito sa bahay, yung nakasama namin ni Kuya Noli sa pag-vlog. So, pupunta sana siya. Ay, pumunta ako sa kanila. Nung 23 ata. 23 ata. Kasi birthday ng kapatid niya. Tapos, ayan. Nag-ano kami sa bahay nila. Wala lang, yung jamming lang. Tapos pupunta sana siya dito sa amin. Kaso wala na siyang pamasahe. Sabi ko nga, ay, ano oras na? At 33. Sana, baka wala yung pamasahe. Okay lang. Okay lang po, Kuya Kenneth. Ano din kasi 'di ba, Pasko. So kailangan ni Kuya Noli mag-spend ng time sa kanyang family. Alex TV, shout out. Don't touch me. Wait lang guys, magsasalamin na Hex. Yo. Charot. Charot lang. Nagsalamin lang guys. Nagsalamin lang. Ang Team Paway ngayon, nagkanya-kanya muna na mahuway pa sila ng diwata na papama. Pero ulit ang tropa. Apo. Take your time. Guys, ang bilis ng oras, no? Gabi na naman. Di ba? Nakakalungkot. Mr. Yoso Vlog. Ang galing. Ay, chok. Mr. Yoso Vlog, shoutout po. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year. Ilabas na ang kaldero. Ting-ring-ring. Charot. Wala tayong turotot eh. Ewan ko. Ngayon ko lang ay siguro sa bukas pa, no, mamimili ng mga turotot yung mga bata. Kasi napansin ko ngayon, wala akong nakitang turotot dito sa mga bata. Wala masyado. Kasi alam nyo ba, kung anong mga laruan dito ng mga bata? Kaso bawal yun eh, pinagbabawal yun ng pulis. Pero hindi ka naman nagpapahuli, di ba? Ano yun eh, yung boga. Kanyon. Yung lata na pinag-ano-ano, ganon-ganon na lata. Tapos, may nilalagay na oil.
ano yan? May nilalagay na oil, tapos sinisindahan, ay, nilalagyan ng oil, tapos sinisindahan, tapos boom. Idol, bigyan kayo tayong ice cream. Arat, Kuya Pado Vlog, arat, ice cream as. Happy New Year. Antonio Castillo, shower po. Merry Christmas. Alcohol? Alcohol yun? Alcohol hindi. Binibili ata yun. Hindi ko alam kung ano. Basta parang oil. Tapos binibili nila. Mahal daw nga yun eh. Alcohol. Ewan ko. Basta dyan sa may daanan. 'Di ba? Yung mahabang daanan yung ano. Madami dyan paggabi yung mga bata. Tapos pag dumadaan nga ako, tinututok nila yung ano, yung kanyon. Tapos nakakatakot. Para naman ako nakikipagbiruan. Roberto Canla, shower out po. From, baka order. Sige lang gabi, Lola. Ano, binibigyan ako ni Lola ng tinapay. Sige na po, Lola. Lola! Ika lang. Binibigyan ako ni Lola ng tinapay. Ayaw niya naman kunin ulit. So, thank you, Lola. Ayun! Si Kuya Nolly. Shoutout po, Kuya Nolly. Oo, tama yun. Ay, Kuya, hindi, yun po yun minsan. Araw-araw yun. Kasi sabi niya, minsan talaga, gwapo lang ako. Hindi minsan. Alisin mo, Kuya, yung minsan. Kuya Kenneth, malayo po kasi kila Ate Rica. Tapos, di ba? Shoutout naman Errol Biclana, Roberto Canas, ayun nga ako, anak. Rarly Boy TV Vlog, shower out po. Yes, and then si Nolly. Kuya Nolly. Edlu 31 RTV, shower out po. Salamat po Kuya Joel Cornejo. Kuya Joel. Si Kuya Nolly, tawang-tawa. Diba? Oh? Okay. Kain tayo guys. Palaman niya. Cheese. Guys, shout out po sa editor ni Kuya Nolly. Guys, anong plano natin sa New Year? Hala, thank you sa support. Yung mga vlogger din, like Misteryoso. Ang galing! Misteryoso, like mysterious. Diba? Ang galing yung mag-isip ng pangalan. Thank you po. Dahil nandito kayo yung mga ibang ano naman ata ito, mga ibang team. Yung mga vlogger din na basta baka maano ko lang. Kung nagvo-vlog din po kayo, baka ma-subscribe ko din po kayo. Tambong Ong. Shout out. Roldan Vlogs, Happy New Year.
Hala, Kuya Erwin. Si Spy kanina yan din sinabi. Sabi ko, I don't like biases. I love Ate Rica. Sabi ni Kuya Gacho, syempre pag New Year magpapaputok, totoo naman. Sabi ko nga kanina, pag New Year na, magsisilabasan na yung mga motor na walang lisensya, di ba? Di ba? Totoo. JR. Wait lang guys. Wait lang guys. JR Gonzales, shout out po. Truth. Take your time po, Dentec. Expired na daw yung license ni Kuya Joel. Aray ko, Joel. Parang yung gano'n yun, di ba? Yung ano, aray ko, Joel. O, di ba? Pahingi po salad, Spy. Kailan ka magkaroon ng ads para kumita naman mga vlogs mo? Kuya Maki, soon? -- 2024. Yes. Salad. Bigyan niyo ko ng salad. Pa-deliver niyo na lang po. Aga na po, Lola. Lola, maaga na po. Maano na lang, mag-uumaga na. Bukang liwayway. Oh, diba? Sabi ko sa inyo sabi ni Kuya Noli, 2024, abangan. Joey Lolo, shoutout po. Kuya Pado Vlogs, okay po, take your time. Then may mga gagawin pa po dyan, magsasaing, magluluto dahil gabi na, maliligo. Take your time. Wi-Fi. Siguro saka na po pag nakakasahod na tayo, 'di ba? Kasi pag magpapa-Wi-Fi ka, dapat meron kang pinagkukunan ng pambayad. Kasi what if ngayon ka lang pala may pambayad, nagpa-Wi-Fi ka, tapos next month wala ka na naman ng Wi-Fi. Tara. Si Karot man ko Noli, hindi man lang nag-update sa YouTube ng kahit mag-grade ng everyday. Based on my chart, I will answer your question. Actually not. Charot lang guys, ang dami kong eme-eme. Siguro po busy lang si Kuya Karot man, di ba, nagtatrabaho araw-araw. Tapos di ba, may mga trabaho kasing bawal ka mag-cellphone, hindi ka makakapag-vlog. Kasi di ba, kailangan talaga kung mag-vlog ka, marami kang oras. Kasi nga, 'di ba? Like, 'di ba, naranasan ko naman pag yung may mga gagawin kang mabilisan lang, tapos 'di ba kasi pag nag-vlog ka, minuto din yung nasasayang na oras ganun. Pero carry naman, baka lang, 'di ba? Respect na lang po natin. Ba't naninermon ako? Sorry na guys. Huwag niyo akong seryosohin.
lalaro lang, char. Kaya, pampawala ng boredom. Jesus Almute. Shoutout po. Alex TV, you're here. Ulit. Guys. Okay, nawala ka ba? Nabubulol. Wala na po ba kayong tanong, suggest, request? If wala na, I think this is the time for goodbye 2023. Charot. Monetize na po ako. Yes. Monetize na po. Pero, kailangan ko lang yung team number. Need ko lang siya ma-attach sa aking YouTube channel. Galiano Jonathan, Happy New Year from Dingalan, Aurora. Dingalan, Aurora. Ano guys? Is it a goodbye? Ba't ba? Sabi nila, nasa sa akin daw yung desisyon if mag-end ako ng live or hindi pa. Pero ewan ko, gusto kong hingiin yung inyong suggestion. 'Di ba? Like gusto yung inyo. Ano guys? Ayun ako, ang galaw ko. Guys! PM po kita. Yan, ano po bang pangalan nyo sa FB? Then, explain it to me. Ay, mas madali po kung kayo po ang sa akin. Ganun po yun. Kasi yung page po, dun ka na lang po Bicolana girl din naman po yun, Alo, walang Kuya Noli, walang nag-comment na pinabayaan mo ko ha. Walang ganon. Wala kuyang ganon. Diba guys, walang ganon. Sabi daw, pinabayaan daw ako ni Kuya Noli. Hindi, diba pala sa yung sinasabi na nasa likod ko lang siya always. Yung sa BIR, yung about sa BIR, yung paglalakad ko noon. Nandun siya. Not in physical, pero nandun siya. As my angel. Shoutout ka na nag-isang gwapo nang matulungin pa sa kapwa. Ladok. Agree. Si Kuya Noli, charot ako. Sa page ko po, ngayon lang po ba yan, Sir Joel Cornejo? Bigyan niyo po ako ng hint kung ano yung comment niyo doon. Kung ano yung comment nyo doon, para malaman ko po na kayo yun. Hindi ako naniwala na pinabayaan. Oh, totoo. Kuya Noli, ang dami mong nalalamang charot-charot. Mag-ito sa baba. Mantago. Mag-comment po ulit kayo, Sir Joel, sa page ko, para after ng live ko is makita ko. Titingnan ko. Juni Profugo, Happy New Year po. Si Kuya Noli, ang daming Kimi. Don Vito. And si Don Vito. Hello po. Kumusta? Kumusta ang buhay-buhay?
Hi po, Mami! Merry Christmas po and Happy New Year! Lakesider Academy. Hello, hello! Kumusta po? Kumusta ang ating Pasko? Arwin Basa, shower out po. Kuya Kenneth, bakit daw ang ganda ko? Diklog na sa daga. Sige. Bago. Liwanag. Pangit na. Ay, nako. Ano, asa na tayo? Sabi ni Kuya Kenneth, bakit daw ang ganda ko? Di ginulo ko yung buhok ko. Para mabawas-bawasan, di ba? Nakakahiya naman. Hello from South Korea. Andrew Dalisa. Shower out po. South Korea. Mami, hello pretty girl. Ayos lang naman. Nasa Ligas Speaker. Ah, ganun po ba? Kahapon? Nagpaligas ko si Mami kahapon. Tristan, Jay. Shower out, Papi nyo. Yung malaki pinagbago ng ganda ni Bicolana girl. Ang malaga, di ka nagbago. Thank you po, Galiano Jonathan. Kuya Nali is the best vlogger. Truth. Totoo po yan, Sir Joel. Erwin Base. Kasi maganda ng cute. Ladops. Thank you po, Sir Kenneth. Maganda ka kahit wala kang ayos. Ginulo ko nga yung buhok ko, diba? Ganun. Char! Charot lang. Para na akong mumu. Mumu. Balik kami next week. See ya. Ipala kang ko. Ay! Sige po. Lakesider Academy. Ala, baka may pasok kami na yan. Kasi next week, kasi mga January 3, baka may pasok na. Minimekaniko ni Monica, makina ni Monica. Minimekaniko ni Monica, makina ni Monica. Pitong puting tupa. Pitong puting tupa. Pitong puting tupa. Pitong puting tupa. Bye po muna, Kuya Gacho. Take your time po. Okay lang na pag wala ka pasok. Sige po. Message na lang po ako, Mami. If baka that day na pumunta kayo dito sa Legazpi ay wala akong pasok. Di ba? Pwede tayo mag-banding. Ramon Fernandez. Shower out po. Happy New Year. Happy New Year to all people. Napanood ko na yan, Tita Jean. Si ano? Si sinahan yan? Yan, si Karel. Ay, nasira yung aking ano. Sira. Oo. Sir Kenneth, ano ba handa mo bigay sa New Year? Handa ko? Hindi ko alam. Ubusan na. Ali na sa Ano kuya, kasi? ubusan. Okay naman, naghahanda din naman. Pero dati naghahanda kami kila nanay. Kasi hindi kami naghahanda sa bahay, doon na lang kami. Oo. Para 'di ba, sama-sama kami na magpipinsan. Madami kasi kaming magpipinsan. Sige po, Junie Profogo. Take your time po. Efren Offer Maria. Happy New Year po na tayo ng rewind na. Sige po. Ma'am Lakesider. So yan, I think this is the time. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Mag-bye din kayo. Yes, mag-comment kayo ng bye. Magbabay na kayo, guys. Sa pilitan.
Baliw na. Baliw na ang inyong Bicolano. Sana. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you. Before that, wait lang. Thank you sa mga nagsubaybay sa aking live. Yes, thank you sa mga nag-like, nag-comment, at nakipag-talk sa akin. Yes. Kuya Noli, Mami Mali, sa lahat ng team, sa Team Paway. Thank you po. Sir Joel. Thank you. Okay po, Sir Joel, just makipag-communicate ka na lang po sa akin sa page. Kaya nalagay po sa mga namit ko po sa personal. Hindi balita ko po. Pogi po talaga yun si Kuya Noli sa personal. Sige. Bye-bye. Update na lang po. Matagal-tagal tayo mag-update. Love you too po sa lahat. Reneo, Bernice. So yan. Bye po, cute. Bye po, Ramon Fernandez. Bye-bye. Babu. Are you sure that you want to stop streaming? Okay, sige po. Bye-bye.